So, meron kasing mga dahilan guys kung bakit hindi tayo pwedeng maglagay muna ng ating mga kailangan ilagay dun sa ating mga refrigerator. Dahil yun nga yung tinatawag natin na heat load, no? So, yung iba kasi is kinakargahan muna bago nila ito isaksak, no? So, ang mangyayari kasi sa mga refrigerator natin pag... Hello guys! Welcome back dito sa J4TV. Kamusta kayong lahat? So, panibagong video, panibagong tips at kaalaman na naman ang aking isishare sa inyo. So, sa video na ito guys is pag-uusapan natin kung bakit nga ba hindi natin pwedeng lagyan muna yung ating refrigerator pagka bago pa lang ito na isaksak. Magsasagot na rin ako dito ng mga tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So bago natin to simulan guys, nagpapasalamat pala ako sa inyo dahil umabot na tayo sa 10,000 subscriber dito sa ating channel. Oh my God! Wow! So nakaka-inspired na gumawa ng mga tutorial about sa mga appliances natin dahil sa mga feedback na binibigay nyo at yung mga comment nyo. So, wag na natin itong patagalin guys. Uh, Pag-uusapan natin dito guys kung bakit hindi natin pwedeng lagyan muna yung ating mga refrigerator pagka bago pa lang ito na isaksak. No? Ano ba yung pwedeng mangyari? So, kadalasan kasi guys, naririnig natin ito sa mga bilihan natin ng na mga refrigerator. At sasabihin nila sa inyo na, ma'am, huwag nyo munang isaksak ito, ipahinga nyo muna. Pagka pahinga nyo, isaksak nyo siya ng walang laman. wag muna kayong maglalagay. So, meron kasing mga dahilan, guys, kung bakit hindi tayo pwedeng maglagay muna ng ating mga kailangan ilagay dun sa ating mga refrigerator. Dahil, so, ang mangyayari kasi doon, pwedeng mapwersa yung andar ng ating refrigerator. Pagka naglagay tayo kaagad doon sa ating refrigerator, i-absorb ia kasi yon ng refrigerator natin o yung ating evaporator, papunta naman doon sa ating compressor na tinatawag. So, pwedeng mapwersa dahil sa init ng mga nilalagay natin. Pagka bago yung mga refrigerator nyo or bagong mga defrost yung ating refrigerator, bago natin to isaksak guys, is kailangan muna natin itong ipahinga Wag muna natin tong kargahan na kahit isang soft drinks o isang yelo doon sa loob ng ating refrigerator. Taksak mo siya ng walang laman so i-adjust mo lang sa pinakataas yung thermostat. So pagka umabot na ng isang oras o or dalawang oras, kapain mo yung magkabilang side kung umiinit ito, ibig sabihin is malamig na malamig na dun sa ating refrigerator. So, pwede na tayong maglagay dun guys. Huwag natin kaagad bibiglain na punuin dahil yun nga yung sinasabi ko is yung heat load kasi na tinatawag. So, pwedeng dumiretso kaagad dun sa ating refrigerator o yung ating compressor. So, pwedeng mapwersa or mabigla yung pag-andar ng ating refrigerator. Lagi natin tatandaan na ang refrigerator natin, guys, is nag-absorb yan ng mainit. No? Kaya pag halimbawa bukas ka din ng bukas, lalabas yung lamig, papasok yung mainit, so iha-absorb ng ating refrigerator yon kaya uh, aandar at aandar yung ating compressor. Mapunta naman tayo sa next natin na tanong dito, mula ito kay Alvin, sabi niya, paano po pag huminto na po yung compressor, automatic po bang mawawala yung init sa two side ng ating ref? Shout out sayo, Albin, sa iyo Alvin sa pag-comment at pag Tanong dito sa ating channel So ang tinatanong niya is yung init naman daw nung side ng ating refrigerator. So automatic daw ba na mawawala yung init pagka namatay yung, yung ating compressor So bago natin ito uh, sagutin guys is uh, magbibigay ako ng explanation sa inyo kung bakit umiinit yung magkabilang side ng ating refrigerator So bakit nga ba umiinit? Dahil andyan na yung condenser na tinatawag So kung mapapansin nyo dati is yung condenser is nasa likod. Yung mga wire-wire na umiinit dun sa likod, nilagay na nila dito sa magkabilang side. No? So, magugulat kayo pagka hindi uminit yan. Ibig sabihin, hindi na lumalamig yung ating refrigerator o yung ating freezer. So, ang refrigerator kasi guys is merong sensor yan na pagka malamig na malamig na is pagka na-reach niya na yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay dun sa loob ng ating freezer, is nag-automatic yan na nag-shutdown or namamatay yung ating compressor. So, doon tayo nakakatipid ng konsumo ng kuryente. Nag-automatic shutdown na yung ating compressor. So, ang mangyayari kasi doon is magkukul down naman yung init ng magkabilang side ng ating refrigerator. So, wag lang tayong bukas ng bukas para mabilis niyang mapuno yung lamig doon sa ating freezer para mas mabilis mamatay yung ating compressor. So, Sir Alvin, normal yan dahil andyan na yung condenser. So, ang next natin na question dito ay mula ito kay Eric. Sabi niya, same lang po ba ng consume loads kahit one door or two doors? So, shout out sa iyo Eric sa pag-comment at pagtanong din dito sa ating channel. So, ang tinatanong niya is parehas lang daw ba sila sa consumo ng ating kuryente sa mga single door at two doors na refrigerator natin. So, pagka bumili tayo ng mga refrigerator guys, meron na rin akong ginawa na video kung paano tayo mag-compute ng daily at monthly yung ating konsumo ng koryente sa ating mga refrigerator. So, pag bibili tayo ng mga refrigerator guys, meron tayo makikita na yellow paper or yellow tag. Yun yung energy guide na tinatawag sa harapan ng ating mga refrigerator. So, dyan tayo magbabase kung magkano nga ba yung kinoconsume niya daily at yung monthly. Ang gagawin mo lang dyan, Tignan mo lang kung mataas yung EEF na tinatawag ito yung energy efficiency factor niya. Kung mataas yung number na nakalagay dyan, ibig sabihin matipid sa konsumo ng kuryente. So, hindi rin magkaparehas yung konsumo ng kuryente kahit makasingle door yan or two door. No? So, ang single door kasi guys is direct cooling ng mga yan. No? direct na na nagpapalamig doon sa ating freezer. i compare naman natin dito sa mga inverter or yung mga no-frost natin na refrigerator comparison natin tong dalawa na to is mas matipid pa rin itong inverter na no frost no dahil yun nga ana na invert na yung kanyang compressor at the same time mataas na yung mga EEF ang mga yan so pagka gumagamit ka kasi ng mga inverter is umaabot ng 400 pataas yung EEF niya yung energy efficiency factor niya So, hindi naman ibig sabihin guys na porque hindi na inverter yung ating refrigerator o yung mga single door natin na refrigerator is malakas na siya sa konsumo ng kuryente. So, nasa paggamit pa rin natin yan. So, ang paggamit ng mga non-inverter na refrigerator, guys, is itaas nyo lang yung thermostat. No? So, pagka mataas na yan, pag malamig na malamig na, pwede na tayo mag-adjust. Nakadepende yan sa ah, nilalagay natin dun sa ating mga refrigerator. So, kahit nan inverter yan, guys, meron pa rin auto-sensor yan na pagka na-reach niya yung cooling capacity, na kailangan niyang ilagay doon sa ating mga refrigerator or doon sa ating freezer is nag-automatic shutdown po yan. Kaya ang payo ko sa inyo para makatipid tayo sa konsumo ng kuryente kahit inverter or non-inverter yan, huwag tayong bukas ng bukas ng ating pinto, ng ating refrigerator para makatipid na rin tayo sa konsumo ng kuryente. So, mapunta tayo sa last natin na question dito ay mula naman ito kay Laron. Sabi niya, J4 TV, tama po ba yung turo ng mag-deliver? Sabi lang daw pwede i-max yung temperature. So, shout out sa iyo, ah, Laron. So, ang mga refrigerator kasi natin guys, lalong lalo na kapag brand new or kadi-deliver pa lang dun sa bahay nyo, is ipahinga nyo kaagad kahit limang oras. No? Ganito ang gagawin nyo pagka bagong bili yung ating refrigerator ipahinga nyo yung refrigerator natin ng kahit limang oras na nakatayo. So, sa ganung paraan kasi guys, pwedeng naalog yung langalangis ng ating mga compressor. So, pababain muna natin yon no? So, pagka umabot na ng limang oras na nakatayo at nakapagpahinga na siya, ganito ang gagawin mo sa laron, no? ah uh, isaksak mo siya ng walang laman na kahay, no? Huwag lang yung gabi, yung sinasabi ng na nag-deliver na gabi mo lang ihay ihay mo siya para mas mabilis na umandar yung ating compressor. At the same time, magpalamig dun sa ating freezer. Pagka malamig na malamig na, kapain mo dito sa magkabilang side kung umiinit. So, pagka umiinit yan, pwede ka na maglagay ng ating kailangan ilagay dun sa ating refrigerator. Dahan-dahan pa rin ang paglagay dun sa ating loob ng freezer para hindi pa rin mabigla dahil sa init, no? na mga nilalagay natin, i-absorb ia kasi yan ng ating compressor. So, wala po yan sa gabi, Sir Laron, sa pag-adjust natin ng ating temperature. Pagka malamig na malamig na, pwede naman tayo mag-adjust sa low or sa medium dun sa ating temperature. Ibase natin ito sa laman ng ating refrigerator. So, pag halimbawa, konti lang naman yung laman ng ating refrigerator is kahit i-medium mo lang or low yung ilalagay mo dun sa temperature. So ayon lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral dito sa video na to. So kung bago ka palang lang sa ating YouTube channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin 'yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. So, kung may mga katanungan ka din about sa mga appliances nyo, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So, maraming maraming salamat guys sa panonood at tatapos muna naman itong video na to. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace.